Okay, so oras na ito na alas 5:01 na. So mamati na kita sa ikaduhang pagambahon. Yung kagrupong Victory Year mo. Okay, okay. Sa ikaduhang pagambahon nga nakatibol na kita. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Mayo lang galing ang pagpumati sa tanan niya taga Talusan, taga Tambubo, taga Sapaw. Sige. Mayo lang ang pagpumati. Naka-table na kita nung ako'y may dollar pa, ilalabas sana kita. Ang sabi mo ay meron ka, bumalik uli ako. Pagdating ng isang linggo, nagyaya uli ako. Ganun pa rin ang sagot mo, dahil sa sobrang pag-ibig sa'yo. Dinukot ko ang aking 2,000. Sumama ka at tayo ay namasyal, nakarating saan-saan at nagmahalan. Lumulukso ngayon ang aking puso, katuwa ng madama, sa wakas na angkin ka. Ang doktor ang may sabi ay kay malas mo pare, pagkat sa kanyang pagtingin ikaw raw ay meron na rin. Kaya pare kung ika'y mahilig, suriin mo na ang iyong kaparis. Baka pare ikaw ay magsisisi sa mga mangyayaring di ka nais-nais. At baka pare ang iyong misis ay iyong mapansin na siya'y meron na rin. Kaya pare kung ika'y mahilig, suriin mo na ang iyong kaparis. Baka pare ikaw ay magsisisi sa mga mangyayaring di ka nais-nais. At baka pare ang iyong misis ay iyong mapansin na siya'y meron na rin. Thank you. Short FM. Short FM. Okay, salamat Gid, kagrupong Okay, Victory Year mo with nakatibol na kita.